So this morning we are going to study about why, no? Meron pong isang church sa Bible na pwedeng hangaan, no? Kaya bilang isang lingkod ng Panginoon, nakita ko po yung kasigasigan ng church na ito. At nakita ko din po, mga kapatid, kung paano sila nagpapatuloy at sumusuporta sa gawain ng Panginoon. At yan po ngayon ang HBBC. Amen? Salamat sa Panginoon sa pag-train ng ating patriarch sa atin. Salamat din po, mga kapatid, sa pag-train ng ating senior pastor sa atin. Na ilay yung foundation natin, kaya tayo naging ganito. At nakaka-proud talaga, no? Amen? Dapat masaya ka. Diba? Now, this morning we are going to study about why the Thessalonian church have an impact. Alam nyo, sa totoo lang, ang HBBC na ngayon, mga kapatid, ay lumalaki. Growing ministry, mga kapatid. At nakaka-bless, no? Na makita mo na itong ministry ng Panginoon sa HBBC ay maraming churches ang pinagpapala dahil nakita nila at ginaya nila, mga kapatid, yung mga bagay na naituro sa atin. And praise God for that. No? So, why the Thessalonian church have an impact? Lagi nating tatandaan, daytoy yan tayong Hosanna Bible Baptist Church, gapo iti panangisursuro iti senior pastor tayo, ken patriarch tayo kakabsat, ket naimatangan ken nakita tayo, no kasano iti panagtrabaho, iti apo ti bibiyag tayo. Iso nga idi, makipel-fellowship kami kadigiti pastors, talaga grabe yung pagtingin nila sa HBBC. Praise God for that. It's all by the grace of God. Amen? Grabe, sapagkat nakikita nila, napapanood nila yung ginagawa natin sa HBBC. At sabi nga ng isang pastor, sabi niya sa akin, alam mo pastor, daytoy HBBC, makita mi nga, dakkel nga tuladen. Agasin nyo? So nagkakaroon tayo ng impact sa mga churches, no? Of course, maraming mga churches ang nagiging blessing sa atin. At tayo din po ay nagiging blessing sa kanila. Amen? Now, kaya sa umagang ito, gusto kong maintindihan natin na tayo pong mga members ay malaki po, mga kapatid, yung privilege natin na kailangan lumago pa. Hindi lang tayo dapat makontento kung ano tayo ngayon. Meron pang mas malaki, marami pang bagay ang gusto ng Panginoon na pwede natin gawin. Pero paano natin magagawa? Pero paano natin na makakamit ang mga bagay na iyon, mga kapatid, kung hindi tayo susupport sa gawain ng Panginoon? Amen? Kailangan na lahat tayo, sold out tayo to support the ministry. Amen? Nakita nyo naman, mga kapatid, yung ginagawa ng Panginoon sa atin. Ang daming mga opportunities. Diba? At pag nakita mo, ano kaya ang pwede kong maitulong sa gawain ng Panginoon? Ano nga tamot iti mabalin ko nga maaramid? Ano nga tamot iti mabalin ko nga maitulong iti senior pastor ko? Ano nga tamot iti mabalin nga itulong ko kadag iti pastors? Diba? Pag ikaw ay miyembrong ganon, naghahanap ka yung pwede mong magawa sa gawain ng Panginoon. Amen? Hindi yung nag-aantay ka, mga kapatid, na wala kang ginagawa. Dapat makita mo ang lawak ng ministry natin. Amen? At pag nakita mo yan, na-encourage ka, sasabihin mo sa sarili mo, Panginoon, tulungan mo ako na magampanan ko din ang aking responsibilidad bilang isang miyembro ng Hosanna Bible Baptist Church. Amen? So, ganun po. So, bakit ang church na ito, mga kapatid, ay nagkaroon po ng impact, no? At sa kasalukuyan, tayo po ay nagkakaroon
napakalaking impact, mga kapatid, sa buhay ng mga iba't ibang miyembro, mga churches, mga kapatid. Amen? At nakaka-bless talaga. Maramdaman mo talaga na, oh praise God. Ako ay miyembro, kasapi ng isang organisasyon na lumalago, ang Osana Bible Baptist Church. Talagang masaya ka eh. Hindi yung ikaw ay malungkot sapagkat may responsibilidad ka. Hindi. Kung ikaw ay anak ng Diyos, mga kapatid, lalong-lalo na pag ikaw ay miyembro, dapat maintindihan mo at dapat alamin mo sa sarili mo, bakit hindi ka lumalago? Bakit hindi ka sumusuporta sa gawain ng Panginoon? Amen? So first, mga kapatid, na gusto kong ipakita sa inyo, why the Thessalonian church have an impact. Turn your Bible in the book of 1 Thessalonians chapter 1. 1 Thessalonians chapter 1. Alam niyo, ang background po ng Thessalonian believer, mga Thessalonian na believer, mga kapatid, ay nakaranas po sila ng mga problema. Amen? At yung mga problema na yun, mga kapatid, ay yun yung nagbigay sa kanila ng challenge at encouragement na magpatuloy sa gawain ng Panginoon. Nakaka-bless talaga yung ganun eh. Na kahit hirap ka, nakikita mo na nandun yung gawain ng Panginoon, ginagawa mo kung anong bagay ngayon, mga kapatid, ang gusto ng Panginoon na pwedeng ibigay sa iyo at gawin sa Panginoon. Diba? So, first of all, why the Thessalonian church have an impact? First, they have a mind to work. They have a mind to work. Amen? Talagang iisa yung kanilang isip pagdating sa gawain ng Panginoon. Ang laging laman ng isip nila yung gawain ng Panginoon. Amen? Sabi nga ng ating senior pastor kanina, dapat meron tayong pag-respect sa Panginoon. Meron tayong reverence sa Panginoon. Diba? Pag yun ay na-develop sa atin, mga kapatid, walang mahirap na pwede nating gawin sa Panginoon. Kaya alam nyo, minsan hindi natin nagagawa sapagkat hindi natin ginagalang ang Diyos sa buhay natin. Basta Diyos lang sa ating isip. Pero hindi natin na ipapakita ang totoong reverence sa Panginoon. Amen? So they have a mind to work. In verse number 2 and 3, sabi po ng Bible, we give thanks to God always for you all, making mention of you in our prayers. Agasin niyo, kakabsat. Sabi po ni Apostol Pablo, kankanayon nga agyamyaman kami iti Diyos. Gapo kada kayo amin. Nagpintas kakabsat niya. Nga da kami nga adipan ti Apo, agyamyaman kami nga kankanayon iti Diyos. Gapo taadda kayo nga kabadangan mi ti ministry. Amen? Kabadangan. Kadwa iti trabaho iti Apo. Hang kami mat kaabsat nga Superman. Amen? Ti senior pastor tayo, parehas din natin siya. Tao din siya na may limitasyon. Pwede rin siyang mapagod na tulad mo eh. Diba? Pero nakaka-encourage naman sa ating pastor, mga kapatid, kung tayo po, mga kapatid, ay sumusuporta sa gawain ng Diyos. Di po ba? Katulad yung sinabi ni Paul, we give thanks to God always for you all. Agyamyaman kami iti Diyos, kada kayo amin kunana, making mention of you in our prayers. Kanayon mi nga dakdakamatan tinagan nyo, kan ni Apo Diyos, gaputi faithfulness yo, gaputi supportive spirit nga dakanyayo, nagmayat di ngamin kakabsat. Amen. Awamat sa pulan yun kakabsat. Itinay kabilan, iti Apo kanyayo. Di ngamin? And praise God for that. Verse number 3, remembering without ceasing your work of faith. Agasin niyo kakabsat. Laglagipen mi adi agsarday, kankanayon nga malaglagip kakabsat. Nga daytoy nga kabsat, daytoy nga kakabsat, permit pa nagtrabaho da kini Apo Diyos. Agasin niyo, no kasta kakabsat, iti maipakita tayo, maiparikna tayo kakabsat, iti trabaho ti Apo,
permi kami nga maragsakan na kakabsat. Di amin? No amin tayo kakabsat, agtitinulong, agmaymay sa kakabsat, nga mga ramid kadya pagayatan, iti apo iti panagbiag tayo, apo permi kami nga maragsakan. Amen? Remembering without ceasing your work of faith and labor of love. Agtrabaho da kaabsat nga adda ti ayat. Nagmayat man nga makita nga iti maysa nga miyembro kakabsat, iti maysa kagimungan, ket agtrabaho gapo iti ayat na kini Apo Dios. Isu nga tay maysa nga believer kakabsat, no apay nga kasjay langan ti ka-sold out na, ka-committed na, iti panagserbi na kini Apo Dios kakabsat, adda jay ayat na kini Apo Dios. Yung taong nagmamahal sa Panginoon, hindi mo na kailangan pilitin yan na mag-soul-winning, maglingkod sa Panginoon. Kusa niyang ginagawa yan sapagkat mahal niya ang Diyos. Diba? Amen? They have a mind to work. And then he said, remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope in our Lord Jesus Christ, in the sight of God and our Father. They have a mind to work. Amen? 3 things to recognize in the work. Number 1, the Lord has given us His commission. Lahat tayo, kung ikaw ay saved, ikaw, sa'yo, sa atin, ibinigay ang commission na ito. Amen? Na tayo po ay pumunta at ipahayag ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Amen? Hindi na ibigay sa gobyerno ito. Hindi na ibigay sa mga unbeliever ang commission na ito, ang command na ito, mga kapatid. Ibinigay sa atin. So nakita ng Panginoon na itong bagay na ito, mga kapatid, ay ibinigay niya sa atin sapagkat mga tao ay nawawala sa landas. Gusto niyang bumalik ang mga tao na yan, mga kapatid, at maglingkod sa Panginoon. Kaya sa atin, tinanggap natin ang Panginoon bilang sarili nating tagapagligtas, naintindihan natin ang command na ito, tayo na po ang gagawa nito. Amen? Go ye into all the world and preach the gospel. Diba? Amen? Dapat ganyan ang ating isip. Mabalin ko ng pastor, nahiya akong mag-soul-win. Pastor, hindi ko alam mag-soul-win. Hindi ko alam ibahagi ang kaligtasan. Paano ka na-save? Ikwento mo lang naman, mga kapatid, kung ano yung naranasan mo eh. Diba? Ikwento mo lang sa kanya. Napaka-basic, diba? Dapat ganun tayo. At alam nyo, natutuwa kami, mga kapatid. First of all, natutuwa ang Panginoon pag ginagawa natin yan. Secondly, kami, mga kapatid, natutuwa kami kung lahat tayo ginagawa natin, mga kapatid, na ipahayag ang salita ng Diyos. The Lord has given us His commission. And we have a mission to work to be done. Amen? Itong mission na ito, kailangan gampanan natin. Amen? O kayong mga nagwo-work, mga kapatid, sa mga workplace ninyo, yung mga kasama nyo dyan, na-save na ba? Nabigyan mo na ba ng cracks? Na-share mo na ba ang kaligtasan sa kanila? Tayo ang inaasahan ng Panginoon, mga kapatid, na gagawa ang mission na ito. Amen? In your school, kayong mga nag-aaral, yun bang mga classmate mo, mga kapatid, ay nasabihan mo na ba patungkol sa kaligtasan? Amen? Hindi lamang po kayo yung pupunta sa school para mag-aral, mga kapatid, pero kayo po ay anak ng Diyos, kayo po ay Kristiyano, na dapat kayo ang magpakilala at ipakita niyo, mga kapatid, kung ano ang ginagawa ng Panginoon sa buhay mo. Amen?
Kaya nga, pag yan ay ginawa natin, mga kapatid, ang dami na nating opportunity. Amen? Hindi mo lang hihintayin na yung Saturday, ayun yung soul winning day. Hindi. Karamihan sa atin, ang mindset natin, mga kapatid, pumunta ng Saturday para mag-soul winning. Amen? Yan ang mindset natin. Kaya from Monday to Friday, wala yung isip natin na gawin yung soul winning. Sapagkat ganun ang ating mindset eh. Every Saturday lang ang soul winning. Hindi po, mga kapatid. Every day, mga kapatid, ay soul winning. Pag nakita mo, mga kapatid, yung mga tao na wala pang Panginoong Jesus, that's your mission field. Your workplace, your school, your family. Amen? Yung pamilya mo. Same na ba ang pamilya mo? Di ba? Sineran mo na ba ng kaligtasan ang anak mo? Ang mga magulang mo? Di po ba? Amen? Your family. Sapagkat someday, mga kapatid, no, nakakaawa ang isang tao, mga kapatid, na hindi niya makilala ang Panginoon. Pag yan namatay sa impyerno, hindi ka ba naaawa sa pamilya mo na hindi pa nakakaalam ng kaligtasan? Ikaw ay pupunta ng langit, samantalang sila, mga kapatid, hindi makapunta sa langit sapagkat ikaw ay hindi mo man lang shiner ang kaligtasan sa kanila. Amen? Kadkadwam je balayo. Kadkadwam nga mangan. Diba? Isipin mo yan. We have a mission work to be done. Amen? Nakita nyo, ang daming opportunity natin, mga kapatid, sa mga LGUs, yung ating senior pastor, sa mga teachers, di ba? Ang dami. We have a mission work to be done. Amen? Number 3, be supportive in this work. Be supportive. Pag-announcement, mga kapatid, makinig ka. Yan yung time na pwede kang maging supportive. Amen? Hindi ka man makapunta, makasama sa kanila in person, but you pray for them. Panalangin mo ang ministry, ipanalangin mo ang senior pastor, ipanalangin mo yung mga workers. Di ba? Alam mo, kung wala kang ginagawa, puro criticism ang nasa isip mo. Di ba? Ganyan dinadala ni Satan yung mga tao, mga kapatid, na walang ginagawa. Puro criticize. Diba? Pero pag yan nakita mo, mga kapatid, at ikaw ay maging supportive sa gawain ng Panginoon, sasabihin mo, paano kaya ako makakatulong? Ano kaya ang pwede kong maitulong? Diba? Ang nakakalungkot, wala ka nang ginagawa, mga kapatid. Ikaw pa yung may maraming sinasabi patungkol sa pag-criticize. Diba? Be supportive. Amen? Be supportive. Katulad nung Wednesday, sabi nga ni Pastor Proby, Pastor Dennis, praise God. May nag-sponsor ng ating merienda sa Sanchez. Praise the Lord. Kasama ba natin yung nag-sponsor? Hindi, in person, di ba? Pero nakita niyo, mga kapatid, meron siyang bahagi doon sa ginawa ng Panginoon. Be supportive in this work. Kaya sabi ng Ecclesiastes chapter 9, verse 10, kung meron man tayong gawin natin na ayon po doon sa ating kalakasan. Diba? Be supportive. They have a mind to work. Kaya nga, pwedeng tularan ang church na ito. Amen? At yan ang nakikita ng mga churches sa atin. Nagkakaroon tayo ng impact sa kanila. Amen? Yun ang blessing eh. Kaya, kayong mga miyembro, no, be supportive in this work. Pag-announcement, makinig ka. Diba? Lalong-lalo na, yung ating senior pastor, mga kapatid, kailangan niya ang prayer. Diba? So be supportive in this work. Next, number 2, why the Thessalonian church
have an impact. They have a joy in the midst of a problem. They have a joy. Amen? In the book of 1 Thessalonians chapter 2, in verse 1 and 2, sabi po ng Bible, "For yourselves, brethren, know our entrance in unto you, that it was not in vain." Agasin nyo data, kakapsat. Verse number 2, "But even after that, we had suffered before." Nagsagaba kami, tinaglabas kunada, kakapsat. "And were shamefully entreated. As you know, at Philippi, we were bold in our God to speak unto you the gospel of God with much contention." Nadaan kami titured, uray no agsagsagaba kami, uray adot problema mi, nagkaroon kami titured, nga mangi-share kanyayo ti ebanghelyo ti Apo. Sometimes, mga kapatid, meron lang tayong napakaliit na problema, tayo na po ay hindi makakapag-church. Kayong mga miyembro na, pag maliit lang ang problema yun, di na kayo makakapunta ng church. Challenge your faith. Ayusin mo ang mindset mo. Basahin mo ito, mga kapatid. Amen? Nagbigay encouragement sa mga tao dahil sa mga taong kahit naghirap sila, mga kapatid, patuloy pa rin silang naglilingkod sa Panginoon. They have a joy in the midst of a problem. Amen? O nakita nyo, na kahit may problema sila, kahit mabigat yung mga problema nila, meron silang joy. Amen? Joy in a sense na sila po ay nakakapaglingkod sa Panginoon. Na kahit hindi sila ngumingiti doon sa kanilang paglilingkod sa Panginoon, makikita mo na, mga kapatid, yung kagalakan nila sa kanilang paglilingkod sa Panginoon dahil doon sa kanilang naranasan sa buhay. Amen? Dapat ganun tayo. Ang lilit na lamang ng problema natin, mga kapatid, hantayo pa'y maalay ti agserbi kay ni Apo Diyos. They have a joy in the midst of a problem. Number 1, their joy result from their passion for the gospel. Biruin nyo, yung kanilang problema, yun ang nagpatibay sa kanila. Yun ang nag-udyok sa kanila na lalo pang ipahayag ang salita ng Diyos. Bihira ka lang makakakita ng ganyan. Yung may problema ka, mga kapatid. Karamihan, pag may problema, wala na eh. Diba? Pero itong church na ito, mga kapatid, yung resulta ng kanilang problema ay yun yung nag-udyok sa kanila, mga kapatid, na ipahayag ang salita ng Diyos. Hindi na sila natatakot. Amen? Talagang makikita mo yung boldness nila to preach the gospel kahit maraming problema. Amen? Their joy result from their passion for the gospel. Number 2, their joy result in impacting unbelievers. Amen? Nakakatuwa naman na makita mo ang isang committed na Kristiyano, mga kapatid, na nagkakaroon siya ng impact sa mga unbeliever despite sa mga karanasan at mga problema na kanyang nararanasan, nandun pa rin siya. At totoo nga, nakaka-bless nga naman talaga, di ba? Na pag nakita mo ang isang Kristiyano, lalong-lalo na pag alam mo na yung kapatid na yan may problema, nagpapatuloy siya sa gawain ng Panginoon at nable-bless yung mga tao na nakakakita sa kanya dahil sa kanyang commitment sa Panginoon, nagkaroon sila ng impact sa mga unbeliever. Amen? Maganda, mga kapatid, na tularan ng church na ito. Impacting unbelievers. Number 3, their joy result in impacting believers. Amen? Hindi lang unbelievers, mga kapatid, ang nable-bless sa kanila, pati kapwa nilang naglilingkod sa Diyos. Amen? Kaya alam mo, kung ikaw ay miyembro at ikaw ay
nagpapatuloy despite sa mga problema sa buhay. Alam mo, di mo lang alam ha, may mga tao na nabless sa iyo. Amen? Hindi man nila masabi na mayroon silang problema, pero makikita mo, nandyan sila naglilingkod sa Panginoon. Dapat mga kapatid, lawakan natin ang ating pag-iisip. When it comes to God, when it comes to the ministry, para tayo magtagumpay sa ating ginagawa sa Panginoon. Amen? They have a joy in the midst of a problem. Number 3, why the Thessalonian church have an impact? They are receptive to the Word of God. They are receptive. Amen? Anong ibig sabihin ng yung receptive? Ito po yung guiding principles nila, yung Word of God. Amen? Pagdating sa ministry, pagdating sa Bible, mga kapatid, talagang makikita mo sa kanila, mga kapatid, nga, permit ikin na interesado da, iti panagdengeg, iti sa uti apo. Amen? Alam nyo, dapat maintindihan natin ito, na pagdating sa Bible, bigyan natin ng value ang salita ng Diyos. That's why we have three attitude that Thessalonians had. They value the Word of God. They value the Word of God. Sabi nga ng Bible, in 1 Thessalonians, mga kapatid, chapter 2, makikita natin doon, mga kapatid, that they respect the Word of God. Amen? They value the Word of God. Amen? That's why, members, pakinggan nyo ito. Members, every time na may service sa church, wala nang ibang pag-uusapan kundi ang salita ng Diyos. Dapat tuwang-tuwa ka. Dapat masaya ka. Amen? Sapagkat, makakarinig na naman ako ng salita ng Panginoon. Hindi yung, may service tayo. Nalulungkot ka. Ay, prayer meeting na naman. Ay, worship service na naman. Ay, Bible study na naman. Amen? Dapat hindi ganun ang attitude mo. Pagdating sa salita ng Panginoon, dapat masaya ka. Amen? Kaya tayong mga members, mga kapatid, every time na may service tayo, dapat marami tayo. Kaslat at takakabsat. Diba? Katulad ngayon, magmulang kakabsat nga at agbunong ayuda, mapan ka. Ayuda yon. Diba? Binibigyan mo ng halaga. Dapat ganyan ka din, dapat. Pagdating sa salita ng Diyos, mga kapatid, meron tayong Bible study, dapat nandun ka. Pag sinabi ng pastor, mga kapatid, pupunta tayo sa mga outreaches, dapat masaya ka. Diba? Pag-ibunong ayuda, ure awan lugan mo, makapan ka eh. Ure high blood ka, makapan ka eh. Di amin? Ure masaksakit ka, makapan ka eh. Pero pagdating sa Bible, mga kapatid, nandyan ka lang na nakaupo, awang pa'y ganas mong agdengeg. They value the Word of God. Amen? Pag may fellowship tayo, dapat yan ang dagitati hanhandaan ti biyag. Kay ano nga taman ti fellowshipan. Han nga ito no maibagat fellowship. Fellowship man. Kayong may ganyan na attitude, no? Hindi kayo lalago. Yan ang nagiging hadlang sa inyo. Sapagkat ang salita ng Diyos, ang hinahadlangan mo na magtrabaho sa buhay mo. Amen? Napakaliwanag, sabi ng Bible, na dapat ang salita ng Panginoon, mga kapatid, yan ay basahin mo sapagkat ang salita ng Diyos ang magbibigay success sa Christian life mo. Paano naman, mga kapatid? Tayo, pag narinig natin ang fellowship, pag narinig natin ang service, pag narinig natin ang Bible study, pag narinig natin ang prayer meeting, ang lungkot mo. Amen? Ang lungkot mo. Tapos sasabihin mo,
Ipritsan nakman ni Pastor Detan. Amen? Ayaw mo ba, mga kapatid, na may pastor na nagpapaalala sa'yo? Amen? Dapat magpasalamat may pastor na nagpapaalala sa'yo. Amen? Alam nyo, sa totoo lang, praise God, nakita ko ito doon, mga kapatid. At ngayon, uumpisahan nila yung mga pastors na aking nakapellowship, uumpisahan nila sa kanilang mga churches, mga kapatid, na magkaroon ng discipline sa loob ng church, magkaroon, mga kapatid, ng cheerful giving program. Amen? Tapos ikaw, miyembro, cheerful giving na naman, pagbibigay na naman yan. Maraming na-bless dahil dyan, mga kapatid. Tapos ikaw, they value the Word of God. Amen? Binigyan nila ng halaga ang salita ng Diyos. They internalize the Word of God. Amen? So, itong salita ng Diyos, mga kapatid, ito ang nagsilbing guiding principle sa buhay nila. Hindi sila gagawa ng ikakaunlad ng kanilang Christian life kung wala ang salita ng Diyos. Binabase lagi nila sa salita ng Diyos. Diba? Amen? They receive the Word of God. Amen? This involves taking what we have heard or read from God's Word and putting it into practice. Number 3, they are responsive to the men of God. They are responsive to the men of God. Anong sabi ng Bible? In 1 Thessalonians chapter 1, in verse number 6, ito ang sabi po ng Bible. And ye became followers of us. Agasin nyo, nagbalin kayo nga tumutulad kanyami. Sino tagsarsaritat ta? Ni Apostol Pablo. Sino ba si Apostol Pablo? Lingkod yan lang Panginoon. At kanya pong sinabi, mga kapatid, sa kanyang salita, na ito po, mga kapatid, and ye became followers of us and of the Lord, having received the word in much affliction with joy of the Holy Ghost. Nagbalin kayo at tumutulad kada kami, kunana. Nagmayatin kakabsat. Tababay niya panang sursurot, tayo, panang sursurot mi iti, apog kakabsat, at da kayo mo't nga sumursurot. Sumursurot kami ti apog kakabsat, sa balim at ti direksyon mo. Kaya alam nyo, ang church na ito, mga kapatid, napakagandang tularan. Amen? They responsive to the men of God. Anong ibig sabihin ng responsive? Quick to response. Amen? Pag nag-a-announce ang pastor, dapat may part ako dyan. Yan ang ibig sabihin ng responsive. Ay, may pupuntahan si pastor, dapat, before na siya pupunta, dapat ipag-pray ko na. Dapat ganon. Hindi yung may announcement, nakikinig ka lang, walang pakialam. They're responsive to the men of God, quick to respond, sensitive to the needs. Amen? Meron lamang in-announce, mga kapatid, paano ako magiging parte niyan? Diba? Yan dapat lagi ang tanong. Amen? That's why, pray for our pastor. Amen? Panalangin natin, ang senior pastor natin, yung mga pastors, ang dami. Pray for daily. Pray daily for our pastor and family. Amen? Kaya sabi ko sa inyo, mga kapatid, no, kung ito ay nagawa mo sa Christian life mo, nagiging blessing ka sa iba. Encourage him through our supportive effort. Amen? Alam nyo, nakaka-encourage naman ang isang miyembro, mga kapatid, na sumusuporta sa gawain ng Panginoon. Diba? Sumusuporta. Nakaka-encourage sa amin. Alam nyo, sa amin, mga kapatid, lalong-lalo na ang ating pastor, mga kapatid, ang dami din siyang inaasikaso eh. Pero nakaka-bless kung tayong mga members, mga kapatid, ay makakapagbigay tayo ng encouragement sa kanila dahilan sa ating pag-involve sa ministry.
Amen? Malaking kagalakan sa amin yon. Sa ating senior pastor. Amen? Involve yourself in the ministry. Number 3, be a consistent Christian. Be a consistent Christian. Hindi yung patay-sindi. Amen? Mga Kristiyanong patay-sindi na parang Christmas light. Twinkle, twinkle. Na dapat sana sa edad mo na yan, mga kapatid, na Kristiyano, ang tagal mo na, dapat, mga kapatid, nandun ka na sa mataas na status ng Christian life eh. Be consistent. Regularly attend and support the ministry of our church. Hangete, agtugtugaw ka lang nga, awan man lang ti makitam, nagbibingihan ka, nagbubulagan ka. Be a consistent Christian. Patuloy lang. Hindi yung patay-sindi. Ngayon, napakainit mo pagdating sa paglilingkod sa Panginoon. Amen? After a month, wala ka na naman sa church. Be consistent. Number 4, be teachable. Amen? Be teachable. Pag tinuro ka ng pastor, mga kapatid, pag tinuruan ka ng pastor, tanggapin mo eh. Hindi yung ikaw ay na-open. Meron ka pang reason na ma-open? Wala ka nang ginagawa sa ministry, meron ka pang reason na ma-open? Grabe. Be teachable. Alam mo ba kung gaano kahirap, mga kapatid, ang pinagdadaanan ng ating senior pastor, mga pastors natin? Amen? Tapos nandyan ka pa, mga kapatid, nag-preach ng pastor ng giving, na-open ka. Nag-preach ng pastor ng kasalanan, ma-open ka. Mag-preach ng pastor, mga kapatid, ng vices, ma-open ka. Kakabsat, di mi amon ti pagluglugaran mi. Amen? Be teachable. Amen? Oh, conclusion. God always blesses the church that take care of the pastor. Ang Diyos, pagpapalain niya ang church, mga kapatid, that take care of the pastor. He cannot bless those that do not. Amen? That's why, let us properly care for the pastor God has sent to watch over us. Amen? Let us properly care for the pastor God has sent to watch over us. Kaya nga ang Diyos, nagbigay siya ng pastor para tignan ka eh. Sapagkat ikaw ay isang tupa na pwedeng maligaw. Kailangan mo ng pastor na mag-guide sa'yo. Amen? Amen? God always blesses the church that takes care of the pastor. He cannot bless those do not. Let us properly care for the pastor God has sent to watch over us. Amen? I hope na itong mensahe na ito, mga kapatid, ay nagbigay sa atin ng challenge sa ating buhay. Lalong-lalo na, mga kapatid, pagdating sa pastor. Amen? And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Kaya, alam nyo, lawakan natin ang isip natin. Dapat makita mo yung scope, mga kapatid, ng ginagawa ng ministry. Makita mo yung scope, mga kapatid, yung ginagawa ng pastor. Amen? Lawakan mo. Amen? Let's pray. Lord, agyaman kami, Apo. Urepay ka daytoy nga mensaheng Apo kanyami. Kaya tulungan na kami, Lord, nga sapay ka di, takastoy kumaapo Diyos, iti kababalin mi, iti naindyosan. Kas miyembro iti usan ng Bible Baptist Church, Lord.
agkaroon kami kumay iti panunot to support the ministry, to lift up the pastor. Despite kadagiti nga problem sa Apo, ngayon kami mapadpadasan, at dakam kumalata, sold out Apo, committed nga agserbiken ka. Thank you, Lord, for this opportunity. Good Lord, dawatin mi Apo, iti panagtultuloy, iti panang bless mo ti puso mi, ken panpalunot mi Apo. Agyaman kami. In Christ's name we pray. Amen.